Sorry. Ito. Grabe yun man. Grabe yan man.
Grabe yan man. Ayun na. Pagod. Grabe yun man. Panghihina. Parang ako nahihilo. Mag-isa pa naman ako dito ngayon. Walang katao-tao. Yan, mata. Shucks. Welcome. Oh shoot. Dito na tayo. Dito yun, yung isa. Ito yun, pero iba. Yan yung may malaking ano, Papa Jesus. Picture. Grabe nga kayagan to na.
Go. Aray ko. Come on. Saan tayo? Saan yun? Dito o dito? Dito ata. Parang dito. Siguro. Pero dito daw. Ah, shit. Oh shit, sorry po. Taas pare. Dito yun pare. Ah. Ay. Ah. Ay putik. Kaya to. Charis, di kaya man. Ay.
Hindi ko kaya. Upo muna tayo. Hindi ko na kaya. Matik. Pero mas napagod pa ako ngayon kaysa yung mas mahabang ano narating ko nun ah. Oopsie. Yeah. Chicha. Duplicates dito, duplicates. Baka hindi kaya ng disc brake. Ay.
Napahimot sa yun.
Iba na itong nadaanan ko. Google Maps. Saan ba yan? Lobat to. Ha? Iba na ata itong nadaanan ko. Gagi. Ikot ako dun eh. Ikot ako dun. Paikutin ako doon. Tapos babalik din dito. Tapos mag-aasa dito. Sana hindi ako mabulin.
lang to. Patik na tayo sa pabili nga ako ng palamig. Sandal ko lang pa yung bike ka dito. Isang palamig? Opo, isa lang po. Magkano po? Kahit yan. Nagre-record man.
Diba? Ah. Ang daan dito eh. Gagi, dito ako dumaan. Pumuntaan dyan eh. Saka naman yung may aso. Ito lang kasi yung daan eh.
bahay na. Came through flexing cause they know I got the sauce. Got the presence on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rockin' boots and white tee. Designer on my cuff links, something like a movie. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Artist out the ranch, I just told you that I'm bout it. I might take offense if you tell me that you doubt it. It's just what it is, yeah, I'm known to make it rowdy. Then I'm for the fit, and I drive a wide body. Who you know, but like this, nobody. Can't go slow,